Marami sa mga taga-probinsya ang naglalayas para magpunta sa Manila. At ako lang siguro ang taga-Manila na naglayas para manirahan sa probinsya. Malupit sa akin ang naging pangalawang asawa ng aking ina. Sa Santa Ana kami nakatira. May maliit na pwesto ng gulay ang nanay ko sa Talipapa noon. Napatay sa rambol ang tatay ko. Makalipas ang mahigit 1 taon, isang ex-convict ang isinama ng nanay ko sa bahay namin. Tad-tad ng tato ang malaking katawan. Bungi ang 2 ngipin sa ibaba. May malaking peklat sa kanang kilay na nagbibigay rito ng tila mas matapang na aura. Sa una pa lang, takot na agad ako sa kanya. Nooy first year high school ako, di ako nagkamali ng kutob. Naging malupit siyang stepfather. Kaysa magulpi sa bugbog, naglayas ako. Pagsapit ng bakasyon, pumunta ako sa nakatatandang kapatid ng nanay ko. Ipinasa naman ako ng tiyahin ko sa panganay niyang anak, si Ate P. Noon ay buntis ito sa magiging panganay na anak. Nasa Saudi ang asawa. Oo nga, Liza, insan, dito ka na lang. Para may makasama naman ako dito. Mabuti na rin yung narito ka sa bahay ng ate mo. Ayuda ni Lola. Alam mo naman na kapag buntis, paboritong amoy-amoyin ng mga aswang. Di ako nakapagsalita, pero nakaramdam ako ng takot. Sa Manila, gaano man kaliblib ang lugar ay walang aswang. Hindi ka ba matatakotin? Tanong sa akin. Hindi. Sagot ko, pero nauutal ako. Nagtawanan sila na dahilan para mamula ang mukha ko. Manila girl kasi, kaya mahina ang loob sa mga aswang at maligno. Sabi ng isa sa mga pinsan ko. Sabi nila, 2 klase raw ang aswang. Ang una, ang aswang na nakakalipad o manananggal. Ang ikalaway, ang aswang na walang kakayahang lumipad pero nanggagaya raw ng anyo ng hayop gaya ng aso at pusa. Sa ganoong anyo raw, nakagagala ng malayo ang mga aswang na ito. Dito po ba sa nayong ito merong ganon? Tanong ko. Meron. Katunayan, nahuli na raw minsan. Hindi nga lang tinuluyan patayin na mga nakahuli dahil nakilala nila kung sino anak ng kinikilalang tao rito sa nayon. Paanong nahuli? Nagawa raw nilang bihagin ang anyo ay isang tao pa. Kwento ng lola ko. At hinayaan na lang na nasa loob ng malaking sako hanggang sa isang umaga. Nang magliwanag, naging isang tao ang laman ng sako. Isang malaking hubot-hubad na tao. Nakasalubong namin minsan ang lalaking sinasabi nila. Noon ay nangangahoy kami ng mga pinsan ko. Siya yun. Bulong sa akin ni Aiza. Yan ang aswang na ikwento sa iyo ni Lola. Gumapang ang kilabot sa buong katawan ko. Ano? Pero hindi naman ito tumingin sa amin. Para pangang iniiwasan nito ang aming mga tingin. Bakit hindi papatayin
kung kumpirmadong aswang talaga. Bulong ko rin. Ewan ko nga sa kanila pero yun ang sabi. Aswang talaga siya. Naging dahilan ang mga ganoong kwento para di ako lumabas ng bahay kung gabi. Pabor naman iyon kay Ate Ludi. Di ito nakapag-iisa sa bahay, lalo pat kaganapan. Di raw ito talagang dapat mawala ng kasama. Anumang oras ay pwede itong manganak. Iyon ang mas nakakatakot na parte. Anang ama ng isang kaibigan ko. Pag nakaramdam ng paghilab ng tiyan ang ate mo, siyempre, obligado kang tumawag ng hilot. Yan ang tinatawag namin dito na ora de peligro. Pwedeng atakihin niya ng aswang. Ang susundo naman sa hilot, pinagpapakitaan ng kung ano-anong maligno. Parang gusto kong matulala. Parang gusto kong tuluan ng laway. Tinatakot pa akong lalo ng mga ito. Kamot, nahahalata nilang tumatalab sa akin ang kanilang mga kwento. Ang siste, malayo sa bahay ni na Ate Bay ang bahay ng hilot. Kakailanganin pang mamangka, bagamat ilog lang naman ang tatawiran. Tatawid sa ilog na kung saan ay marami daw lumilitaw, nakababalaghan. Kapag nagsusungit daw ang panahon, naglilitawan sa ilog ang kaluluwa ng mga namatay sa flash flood. Isa iyong malaking pagbaha na pinagbuwisan na maraming buhay. Karamihan daw sa mga biktima ay sa bahaging iyon ng ilog napadpad. Ano bang lugar itong napuntahan ko? Sa isip-isip ko, lugar ng aswang at maligno. At tila, di pa nagkasya. Lugar din doon ng mga kaluluwang tila di matahimik. Matatakotin man ako, ay ipinagkibit balikat ko na lamang iyon. Mas mabuti ang kalagayan ko sa nayong iyon kaysa sa sitwasyon ko noong ako ay nasa piling ng aking ina. Nanunudyo pa ang pagkakataon. Nataon na masamang panahon ang panganganak ni Ate Bay. Tikatik ang ulan. Humahagkinit ang mga kidlat at dumadagundong ang kulog. Sige na, tumawag ka na ng hilot. Liza! Sabi sa akin ni Ate Bay. Sapo ang tiyan, napapangiwi ang mukha niya sa sakit. Naglalaro sa isip ko ang kwento ng mga matatanda. Haharangin daw ako ng mga kampo ng dilim sa pagtawag ng hilot. Parang nalulungkot daw ang mga ito kapag may ipapanganak na sanggol. Hanggat maaari, ibig ng mga ito na mapahamak ang sanggol at ang inang magluluwal. Dumaan ako sa bahay ng lola. Nagkataong wala ito kasama sa 2 days pagdarasal ng mga manang ng El Shaddai. Nako, paano ba ire? Pero napuntahan ko na ang Ate Bay mo. Natatarantang sabi ni Tia Onay. Maghanap ka ng makakasama. Pagtawag sa hilot, bilisan mo na at baka mapahamak ang pinsan mo. Nagdudumali akong lumakad. Ni minsan ay di pa ako nakakarating sa bahay ng hilot. Nasusunduin ko, pero sa ganoong lugar, madaling hanapin ang isang gaya ni Nana Janet. Ipagtanong ko na lamang at tiyak na may nakakaalam ng bahay nito. Kilabot na kilabot ako habang naglalakad patungo sa ilog. Nagdarasal ako na sana'y
makatiyempo ako ng bangkerong patawid sa kabilang ibayo, o di kaya naman ay makakita ako ng kahit sinong makakasama. Manghihiram na lamang kami ng bangka. Nabuhayan ako ng loob nang matanaw ko ang liwanag ng gasera sa pagsapit sa ilog. Higit na naging malinaw ang anyo ng isang lalaking sumasagwan sa bangka. Palapit sa patutunguhan ko. Patakbo ako kasi natanaw kong nasa pampang na ang bangka at bumababa ang lalaki. Akma nitong hihilahin patungo sa tabi ang bangka. Mama! Mama! Tawag ko. Sandali lang ho. Huwag muna niyong iahon ng bangka. Emergency lang ho kasi. Napatingin siya sa akin. Nagtatanong kanyang tingin. Kailangan ko ho kasing makatawid sa kabilang ibayo. Kailangang matawag ko si Nanay Janet. Manganganak na ho kasi ang pinsan ko. Nakikiusap ho ako. Walang imik na muling itinulak ng lalaki ang kanyang bangka patungo sa malalim na bahagi. Sumampa na uli ito sa bangka at pumwesto para sumagwan. Marahan akong pumwesto sa kabilang dulo para maging parehas ang bigat ng magkabilang dulo ng bangka. Salamat ho at inabutan ko kayo. Kung di ko kayo nakita ay hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi ko alam kung kanino manghihiram ng bangka. Tumango lang siya. Tahimik na nakatingin sa akin. Manong, totoo ho bang sa parteng ito ng ilog ay may nagpapakitang mga kaluluwa ng mga taong noon daw ay nalunod sa bahaging ito ng ilog? Tanong ko pa. Dumadalaw lang sila sa lugar na ito kung saan nalagutan sila ng hininga. Sagot nito, nangilabot ako. Hindi ho kasi ako taga rito. Lolo, hindi ho ba kayo natatakot? Hindi sila dapat katakutan. Wala silang hangad na masama. Hindi lang matanggap ng marami sa kanila ang kanilang biglang kamatayan. Nasasabik sila sa mga mahal nila sa buhay. May mga kamag-anak ho ba kayong nakasama sa trahedyang iyon? Sasagot na sana ang matandang lalaki, pero naabala siya nang nagsulputan mula sa tubig ang mga imahe na alam kong nasa kabilang dimensyon na. Ilang pulutong na mga babae at lalaki, iba't iba ang edad. Bigla na lang lumulutang mula sa tubig. Pakiramdam ko'y biglang nanlaki ang ulo ko. Nagtayo ang lahat ng mga balahibo ko. Makikiraan lang mga igan, sabi ng kasama kong matandang lalaki. Huwag ninyo siyang abalahin. Makikiraan lang kami. Biglang nawala ang mga kaluluwa. Nangatal ang buo kong katawan at ibig kong lumipat sa tabi ng matanda. Diyan ka lang sa lugar mo. Saway nito sa akin. Lulubog tayo pag nagtabi tayo sa pwesto ko. Pumirmi ako sa pwesto, pero sa totoo lang, halos maihi ako sa takot. Inihatid na rin ako ng lalaking iyon sa bahay ni Nanay Janet. Ang nakapagtataka, naghahanda pa lang si Nanay Janet para sumama sa akin, ay bigla na lang nawala ang may-ari ng bangkang sinakyan ko. Pambihira, sabi ni Nanay Janet. Nainip siguro.
Humanap si Nana Janet ng kakilalang may bangka. Iyon ang naghatid sa amin. Sa awa ng Diyos ay nakaraos si Ate Bay, isang malusog na sanggol na lalaki ang naging anak niya. Kinaumagahan, napagkwentuhan ang karanasan ko sa pagsundo ng hilot at naggulat silang lahat nang ilarawan ko sa kanila ang itsura ng bangkerong naghatid sa akin para sumundo ng hilot. Medyo maliit na lalaki na kalaparan ang katawan. Iyon ba ang bangkerong naghatid sa'yo? Tanong pa sa akin ni Lola. Iyon nga ho. Nakasombrero at mahinahon niya hong kinausap ang mga kaluluwa. Bigla na lang lumitaw sa ilog. Sinabi niyang makikiraan lang kami at nawala na sila. Nagkapalitan ng tingin ang mga kaharap ko. Napailing ng sabay-sabay. Iyon ang sinasabi namin sa'yo. Ani Lola. May nagmumultor yan sa ilog. Pero hindi naman ho ako napakiusapan ng kasama kong bangkero. Multo rin ang bangkerong tinutukoy mo. Napamulagat ako. Ho? Sang-ayon sa description mo, tumugma iyon sa anyo ng dati naming kapitan dito sa Nayon. Ani Lola. Bukod sa pagiging kapitan del barrio, isa ring mahusay na albularyo, si Ka Tonyo. Kasama siya sa mga residente ng baryong ito na naanod ng malaking bahang tumama rito sa Nayon. Ibig niyong sabihin? Oo, multo ang tumulong sa iyo. Maraming taon na ang nagdaan at sa paglalagalag na puno ako ng mga karanasan. May sarili na rin akong pamilya ngayon. Sa mga pagkakataon na napapasyal ako sa Nayong iyon, kapag dumalaw ako sa mga pinsan ko, akay ang aking 8 taong gulang na anak. Binalik-balikan ko ang bahaging iyon ng ilog. Masukal dito, Nay. May lumalabas pang aswang dito kapag gabi. Tinanong niya sa akin. Nahaplos ko ang ulo ng anak ko. Hindi dapat katakutan ang mga multo, anak. Kapag may sapat na siyang isip, ikikwento ko sa kanya ang karanasan kong